Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, Pitsa 23 na bulan sang Pebrero, tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton arangkadahon karon nga adlaw. Ari ho, questionable naman eh. Siling sang Food and Drug Administration gintagaan niya sang otorisasyon nga pwede emergency use authorization para sa Sinovac COVID-19 vaccine sa pungsod. Sus, pagsiling sang Food and Drug Administration, go ang Sinovac, pero wala gin rekomendar para sa mga health worker. Ari masadya karon. Ang pila ka mga mamalida, kag pila sang aton pumuluyo, daw nagwanglo-wanglo ang ulo. Nya anong natabo? Ginaprubahan ninyo ang emergency use authorization sang vaccine nga gin-develop sang China, ining Sinovac. Pero siling ni FDA Director General Eric Domingo, wala niya ginarekomendar nga ini gamiton para sa mga health worker. Nga ang human trial sang Sinovac vaccine sa Brazil, nga suno saya, hindi pwede gamiton para sa mga health worker. Di kundi purting huding-huding kapon, inyano ni man. Hindi pwede ang Sinovac sa mga health worker, pero pwede nyo itoslok sa publiko.
Hindi gani ang mga health worker pwede tuslukan sang among bakuna, ang publiko ya tuslukan nyo. Di daw hindi amo. Bangod sining palayag, sang Food and Drug Administration, siling kahapon ni Senate President Vicente Soto, niya makadisturbo nga klase pronouncement ni man. Niya daw ginaguba niyo sa inubak. Hadlukan ang tao sini. Hamak mo nga hindi pwede indiksyonan sang Sinubak ang mga health worker, indiksyonan, bakunahan nyo yung publiko gamit ang Sinubak. Hindi gani mga health worker, publiko pa. Yan daw hindi amo. Di ariyo kinaragkara naman. Yan nga ang hindi ihaw, kay bangod ang ipikasiya, hindi mayo, hindi pwede itoslok sa mga health worker. Anong gusto nyo sa publiko? I-suicide nyo? Kumalain ang igo ya? Ipaon yung publiko? Daw hindi amo nga pronouncement. Makakulol ba ining Food and Drug Administration ang pagatag emergency use authorization sang Sinubak? Hindi gani ang mga Turkey patuslukan ninyo ang publiko, patuslukan ninyo bakuna? Ba, daw medyo i-eksperimento nyo ang publiko ba? Hindi ka mo yung magpatuslok ang health worker, ang publiko ya patuslukan yung bakuna, daw hindi amo. Tiyareho, perting reklamo, yan ni man. Daw hindi amo haw. Hindi ka mo yung mapatuslok, publiko patuslukan nyo. Ay, daw hindi amo ang palayag sang Food and Drug Administration. Makatuga ini sang problema, matuga ini sa pangduwa-duwa, siling sa publiko. Hindi ka mo gani mapatuslok bakuna, kami pa. Ba daw ipaon nyo kami stirong ba? Kaya hindi ka mo yang ipikasis ang Sinubak, hindi iya 100%, hindi ka mo yang magpabakuna. Kaya kami galing unahon nyo, itaming nyo kami, kung magmudlo ng kalimutan na itong karoon, ano na lang ni? Guba naman ang kampanya sa gobyerno para magpabakuna. Ako yung kumpurmi, ako bakunahan, pero hindi ka mo magpalayag, siniya nga, hindi nyo pag-ibakuna sa health worker, sa publiko ya, ipabakuna nyo, daw hindi amo. Ginahimo nyo daw hindi amo karon, imbes sa kampanyang gobyerno nga magpabakuna kita batok sa COVID-19, dinaguba gininyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Yung Philippine Standard Time, las 6:47 na. Sa inyo pag-iresesyon ni magkalipata, magitok si Paigid, o gali-agid ang pag-inom sarurot naman. Wagtang naman ang ginaduso sang Departamento sang Edukasyon ining face-to-face bilang nga klase. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi ako pabor. Tob-tob sa bulan sang Agosto, subong nga tuig. Siling man ni Presidential Spokesman Harry Roque, hindi gusto sang presidente nga mabutang sa alang-alang ang kabuhi sa mga estudyante kag manunudo tob-tob nga wala pa sang may nabakunahan sa pungsod. Nya ba si Boss Damlag? Tibangod sini, sa lokal naton nga mga opisyal kahapon, nagpabor man si Councilor Renisito Nobero, chairman sang Committee on Education, sang sanggaw niyang panglunsod angot sa liwat nga pagbasura ni Presidente Rodrigo sa pagbalik sang limited nga face-to-face classes. Suno kay Nobero, iga patuman lang ini. Pero dapat hindi pasubong. Para kay Nobero, nagapamatok ini sa proposal ilabi na kung wala pa sang kasiguruhan. Tikwa naman, palpak naman ang ginaduso sang Departamento sang Edukasyon. Hindi ko kaintindi nga hagad giduso. Hindi pa ining panahon. Nga sa iban nga pungso niya, sige-sige na, tisundon taman tuslaya, kung madisgrasya, bikaron. Nga hagad na pakadtong kabataan. Ako ya, pabor ako nga ang edukasyon dapat ya
sige-sigihon ini kay boss damlag ini sa kabataan. Pero kanin kambyo naman sang edukasyon madisgrasyang bata da karon. Wala man naton ginapangamuyo kag ginaayo nga may magkalapugday nga kabataan na sabton nyo. Kung ikaw ginikanan karon, pagkatuon mo ginikanan mo da kag gina-require gid sa departamento sang edukasyon. Kung madisgrasya karon, wala man natong ginapangayo, iguon abis ang COVID-19 na bata. Kag madisgrasya nga hindi maulian, ano nyo na karon? Ang edukasyon pwede naton mapalipas. Ang kabuhi hindi na ninyo mabalik. So hindi naton pag nang daso-daso tagid nga iduso. Wala ton ta nagakaigo nga panahon. Isa pa, kung magsiling kamo nga pagkatuon ng kabataan sa eskwelahan, sigurado kamo nga ang ginikanan mapasugot. Kung ako ginikanan ako amay, mabata ko nga paeskulahon ko to, hindi ko pagpaeskulahon nga ay kambyo ko ginakabuhi sa bata ko sa edukasyon. Kabalo ko nga edukasyon importante sa palabuton sa kabataan. Pero ano niya pa da karon ang edukasyon kung gauntay na buol ya? Kung igoon sa COVID-19? Isa pa, maulian nyo na? Ang grade 1 sa iluhon mo sa grade 2, ang grade 2 ibalik sa grade 1, pwede pa. Pero kabuhi sa doong bata madula, hindi na niya mabalik. Di ko ikaw ginikana, ano ba tiyagon mo karon? Hindi tapag daso-dason. Day-dayon tayo ni, amat-amaton tayo ni. Nga pag-abot na sa nagakaigo nga panahon nga halos na bakunahan na tanan, kado may salig na kita, nga mabakod ng lawas ang tanan, wala na laton, posibilidad. Pwede sir, ibalik tayo na. Mayo giman niya mo nga mapis-to-pis nga magganto ang kabataan sa tagsa kabulutuan. Ako pabor ako na, po hindi pasubong. Hindi tagaduso. Kaya kung madisgrasya gani ang pila ka kabataan, sino manabat? Sabto nyo? Kabudlay siniya, hindi kita magpabinturar nga gaduso sa isang kabagay nga masyado kadelikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Hamon, ang inapangita, 100% na time lasay 57 isyo politika. Gainit na, gabagang na ang politika sa pungsod Pilipinas. Sorbe dire, resulta dire, may ara SWS, may ara Pulse Asia, may ara sang ginatawag Okta Research nga mga sorbe. Tiyang sa Okta Research siya purte, nagapanguna si Sara Duterte. Kung maglagan sa presidente, nagapanguna siya. Kung maglagan sa vice-presidente, siya man gyapon ang nagapanguna porting apel no ni Sara Duterte. Pero balantayan man kay hindi man magpaulihi. Pananglitan abe nga magpaiway si Sara araman. Ikaduha sa sorbe si Senador Grace Poe. Ikatatlo, si Senador Manny Pacquiao. Balantayan ini nga mga tao. Balantayan man kanday Bongbong Marcos, Senador Ping Lacson, si Anay House Speaker Alan Peter Cayetano, si Lini Robredo, amuning mga ngalan subong nga balantayan sa patag sang politika gagaway sa pinakataas nga pwesto. Kon kanday sin-o sa ila, mag-file sa ila Certificate of Candidacy sa Oktubre. Isa dire sa ginlawag naton, wala liwas. Amo ini sila ang magapasimpalad nga magapapili masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas. Kung hindi presidente, sigurado vice-presidente. Pinakanubo, senador. Amo ini ang mga ngalan subong nga nagagawa-guwa na. Bisan diin ikaw nga bahin sang pungsod Pilipinas. May nagakampanya sikrito na. May nagasuhot na sa barangay. Ining mga ngalan subong amat-amat na nagatuluhaw. Gusto nila nga magtuhaw ang ngalan nga pag-file sa ila Certificate of Candidacy, kilala na sila. Kay kon ang kumilik magsiling nga wala sang house-to-house campaign, wala sang kamustanay kag iban pa, disgrasya kagid kung hindi kakilala. Pero subong pa lang, pagwaon mo ng ngalan mo, kung kilala ka nga daan,
dako ang imo tsansa sa ginatawag name recall. Amo na nga naga inulot-ulhot na nga daw mga uhong ang ila sini mga ngalan. Balantayan sa masunod nga mga inadlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:04. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magaduloong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!